Magandang hapon mga kalingap. Andito tayo ngayon. Kaso po, kina Nanay Julie. At baka po nagtatampo na po. Kaya andito po tayo mga kalingap. Tao po. Wow, Pasko na po kina Nanay Julie. Ay, Ate Julie. Kamusta na po? Magtatampo na po si Ate Julie sa atin. Hindi man po. Hindi man. naman po marami po kayong inaano. Oo. Kaya, May dala kami Nanay Julie ng ano? tuloy po kayo. O, bigas. Ay, salamat po. Bless ikaw. Sa inyo po. Ayan. Bless. Ilagay Bless kaya ano. Kamusta na Ate Julie ang ano na isang nanay? Okay naman. Nanay Julie. Nakaraos naman po. Wala po yung mga kalalakihan at nasa school. Ay, oo, may pasok. Kasi po yung 4. Mm. Kaya po walang makukulit. Ano Nanay Julie? Tuloy po ko yan. Kamusta na si Jamaica? May sulat ulit siya? Ay, wala pa po. Wala pa. Pero maano daw po ngayon nating December nadating. Madating na po siya. Mabati na po ba ngayon yung ano, ngayong 27. Naalala ko nga po baga yung nag-birthday po baga kalingapin na may di po baga siya dati na ano. Tapos sinandaan nyo, yung first time nyo makahanda. Kaya po naalala ko sabi ko, ano, Kailan nga ulit yung ano niya? October 27 po. Ay, malapit na. 50 na po siya sa October. Magpi-50 na. Laki na po ni Baby MJ, oh. Ayan po mga kalingap. Salamat po sa, ano, dala niyo po kalingap. At baka, siyempre hindi ka namin nakakalimutan Ate Julie. Kasi Mainit po dyan. kahit matagal tayong ano. Mainit po dyan. Pasok po yung init. Dito tayo. Yan. Kumusta po ito, Nay? Napapakinabangan nyo? Ay, ngayon po inano ko muna ang kalingap at ano. Linisin ko na po siya. Pinatay nyo po. Malinis man ang bahay ni na Ate Julie, oh. Ito po si Jamaica, oh. Siya na nagtayong magulang nito, oh. Buhay na yan. Oh. Siya ang naatin. Si Umon po nasaan na? Nasa school din po si Umon. Yung 4 pong lalaki nasa school po yun. Oo. Kumusta man? Si Wilson, si ano. Kaya na nasa school po sila. Okay naman po, nakarasaman po kahit pa paano. Napasok pa po bago kahit walang baon. At kasi sabi ko po, importante matuto po sila. Kumusta po? Anong pinagkakaabalahan nyo? Sa ngayon po, ito lang po, pinapukusan ko po itong mga bata po na lagi po makapasok sa school po. Ano pong, halimbawa, ano po yung baga pinagkukunan nyo ngayon? Kung ano-ano na lang po, kalingap. Kagaya ng ano, Ate Julie. Yun po, yung about po sa yelo, ano po kami, minabili man po dito. Tapos ano po, minsan po, pag may ano-ano po ako, nakakapala ko po ako, minsan kayo mo ng kakanin po. Okay. Kakanin pa din. Sabi ko po sa mga ano ko, pag Sabado, Linggo lang po, pwede po sila magtinda. At pag ano po, Lunes to Biyernes po, hindi po at tagi-school po sila. Kamusta yung sa OWA ba? May makukuha ka dun eh. Ay, sa OWA, hindi po ako nakakabalik baga doon. Kasi dati, sinabihan po ako na mag-seminar daw po ako. Oo. Naman po ako nakamsanaga daw po yun. Kaso busy. Kung kailan mo siya pwedeng masikaso, ano? Nakaano na po ako. Pag may time ka na. Kasi sayang din yung ano eh. Opo, pwede din po yung maipuhunan. Yung 20,000 pesos. Yung tindahan talaga, ano na muna, stop na muna, ano. O tsaka ano po, pati ibaga ngayon ang ano, isa po nalakas na ano ang panahon, syempre, kalalabasan din po niya pag ano po, utang, gano'n. Mahirap din po yung Kasi tabing dagat kayo, ano. Opo, talagang pangisda po ang hanap buhay dito. Pag naglakas po, syempre, lalo po nga ano. Per month ngayon eh. Opo. No? Meron na po bagang 4 na nakataga rito po bagang ano, naglawat na po, hindi na po bagang nakita. Pero yung isa nakita na po sa may parting Quezon, ano na po, patay na po. Pero yung tatlo hindi pa po, mga taga rito po. Kaya nakakatakot na po baga ang hanap buhay po sa dagat. Pero syempre po yun po ang pinaka-priority dito at malapit sa dagat. Kaya parang nakakaano din po baga na ano, timbang buhay din po ang paghahanap buhay sa dagat.
Hello si MJ. Ang laki na ni MJ. Minsan nga po naiyak at pag nakikita po yung mga kapatid niyang ma-school na nahabol. Gusto niya na mag-school. Sabi ko, ano ko na lang po baga sa daycare at pwede man na po ito. Kailan po, ano pa lang po 2 taon may 8 buwan pa lang po siya. Di parang saling po sa ano po sa daycare. Naiinggit na po sa mga kapatid. Naiinggit na si MJ. Yan, huwag kang mainggit. Baka pag nagpapasok ka na, gusto mo na mag-absent. Ganyan talaga pag bata. May ano kayo, may motor-motor kayo, nanay. Ate Julie. Sira po yan. Yan po ba lang tawag na? Yan, nanay Julie. Kumusta na? Miss mo na si Jamaica, no? Miss ka na po. First time po niya ngayon na mag-birthday po na di po namin kasama. Ito na muna ang Jamaica, oh. Ano po, mali kalingap. Gusto ko po sanang ipaabot sa mga nag-sponsor po sa akin. Sa nagbigay po sa akin ng negosyo na tindahan. Gusto ko po sanang maghingi ng pasensya kasi po hindi ko po napaunlad, nahinto po yung tindahan ko. Sa kadahilanan pong diyan po kami nagkukuha na sa pang-araw-araw pong panggastos, nag-aaral po yung mga anak ko. Tapos ano po, bali, syempre po, madami po akong mga anak. Tapos, sumisabay po sa kuryente, dyan din po ako nakuha. Mahina man lang po yung gawa ng sulo po kasi to sa amin. Tapos, may time po ba na, sabi ko po, Atin. ayun po, pasensya na po. Pasensya na po talaga. Siguro po talaga hindi pa ako marunong sa ng business, pero di man po talaga sasabihin na perfecto po baga tayo sa ganyan. Nadating po talaga yung time na malulugi ka or maunlad yung tindahan. Dahil nga po sa doon po kami nag-aasa sa po ng tindahan. Wala po, di ko po napaasinso. Nahinto po. Kasi natiwala din po ako minsan sa mga nag-utang po na na mabayad po sa hanggang ngayon, di pa rin nakakabayad yung iba. Yung iba po. Inano ko man na lang po at kumbaga, din po ako kababalik kalingap. Kaya yun po, tanggap ko naman po kung ano po sabihin sa akin ng mga, hindi naman po sabihin basher o yung parang yung nagtulong po sa akin. Pero naiintindihan kita, Nanay Julie, kasi nga, syempre, wala ka man katuwang, tsaka ang dami mong anak. Tsaka, tuloy lang. Tuloy lang po. Pero syempre po, ang importante babangon, Opo. Kaya, ngayon, ang nirenegosyo mo na lang yun, minsan napatinda ka ng kakanin. Opo, tsaka po sa yelo po. Yan sa yelo, dito sa ref, no? Opo. Tuloy mo lang, Nanay Julie, yung sa kakanin. Sipag at tiyaga lang. Opo. Lalong, ikaw kasi, madami ka pa, maliliit pa yung anak mo. Opo, kaya, madami pa po talagang challenge na pagdadaanan po talaga. Kaya mapapayo ko lang tumuloy ka lang sa sa pangarap mo. Naniniwala ako at Nanay Julie, dito sa Pilipinas madaming opportunity. Madami po. Nanay Julie? Alam ko nag-iisip ka na mag-abroad eh. Oo nga po, pero iniisip ko din po talaga baka mapasama na naman yung maanuhan ko. Oo. Ang payo ko kaya din nagpunta ako dito kasi iniisip ko, baka mag-abroad na naman ito Ang payo ko lang, tuloy ka lang sa negosyo. Kumbaga, kahit maliit, tuloy lang, diyan naman nagsisimula ang lahat. Alam mo yung mga Chinese, bakit napunta dito? Kasi dito sila yung mayaman sa Pilipinas. Opo. Kasi, kaya po baga kalingap nung nagmamining baga sa Prakalik, di ba? Chinese. Kasi ang nakikita ng mga Chinese, madaming opportunity dito sa Pilipinas. Kumita sila, Chinese, Taiwanese. Ang tayo naman mga Pinoy, trabaho sa ibang bansa. Ayun naman nakikita yung salary, malaking salary. Salary naman ang nakikita nila dito. Yung palang bansang inalisan nila, nandun pala talaga yung Oo. Pero kung walang opportunity sa Pilipinas, bakit mapunta dito yung mga Chinese pa para magnegosyo? Kaya sipag lang. Malay mo, pagdating ng araw, madam ka, Donya Julie ka na.
kasi bilog ang mundo. Ano po? Oo. Umiikot, di ba? Parang Oo, gulong. giging- Minsan yung nasa baba. Ito mo na po, kalingap. Di ba Sipag dati, lang. yung bahay namin, as in talagang trapa lang, di ba? Biglang nag-ikot na tayo. Di ba? Tapos nakatira na kami sa di ko ini-expect na ganito ng bahay. Sino ba naman kami na down na daw. Tapos ngayon, komportable na yung tirahan. Kaya talagang pag-deserve na talaga ng ano-ano po. Sabi ko nga po, malaki din itong mga anak kong to. Ano lang talaga, sakripisyo lang na ano, kahit naman titigas ang ulo, sobrang stress ko din at puro kalalakihan. Pero sabi ko, normal na nangyayari po yan. Normal naman na ma-experience talaga yung ganyan. Mas maganda pa po talaga yun na ma-experience mo talagang maging nanay, na maging ano, at least naranasan po. Pag ano, pangit naman po baga yung mawawala ka na lang sa mundo na hindi mo na-experience yung ma-stress ka sa mga anak mo, yung mga anak mo po. Kaya, laban lang po, sabi ko, ano man ang ano. Oo, babangon at ano ka din, uunlad ka din, Nanay Julie. Ngayon, yan, punting tulong-tulong ko sa inyo na may bigas kayo. Hindi ka namang problema sa bigas. Ayoko talaga. Ano na lang, mga pang ano na lang dito. Ulam-ulam. Ayun, may mga tanim-tanim pa akong mga gulay. Ayan yung kangkong, talbis kamote. Kaya po, pag ano lang, sabi ko na talbis kamote pa lang kami. Yung kangkong naman ang ano ko. Lagi lang po, parang inahalo ko lang po talaga siya ng kala mo. Lagi nakakababoy, lagi nakakamanok. Yung nasa plastic baga pong nor, yun lang. Pampalasa lang po, baga parang imagine na lang ng mga ano ko na, may baboy kasi 4 cubes, 8 pesos lang naman po mga kalinga. Pero masustansya naman, gulay-gulay lang naman. Malalakas naman po magkain yung mga anak ko. Buti ano sila, sanay sila, hindi wala silang arte. Hindi ko naman kalingap, kahit nga tubig asin. Doon nga sa sulat ni Jamaica, sabi niya, Mama, namimiss ko na po yung ulam na nilaga malunggay. Talagang malunggay po lagi kami nun ay. Tapos yung tubig asin, yung lana tuyo, namimiss daw po niya. Siyempre, masasarap na yung ulam niya doon. Oo. Totoo yan, nakakamiss din yung mga, siyempre doon siya nasanay. Paano yun, Nanay Julie, nangumusta lang ako at pinalakas ko lang ang loob mo. Ano din po, kalingap, salamat din po, parang sigway na din po ipagpunta mo sa akin, para maiparating ko din po, baga din sa nag-sponsor sa amin na, syempre po, na-disappoint sila sa akin na tinulungan na nga ako, tapos parang hindi ko pinahalagahan. Hindi naman po sa total, hindi ko pinahalagahan. Talaga pong, ano lang po, sa dami ko po bagang anak, tapos sa mga, napagkukunan ko po talaga ng mga panggastos-gastos yun. Tapos minsan nakakasakit po yung anak ko, naano pa ako ng gamot. Pasensya na po talaga. Tuloy lang. Pero, tuloy lang. Maraming salamat po at nagtiwala po kayo sa akin na mabigyan po ako ng negosyong ganun. Kaya lang po talaga siguro, ayun po, hindi ko po napalagan. Oo, kumbaga ano naman yan, part yan ng education, yung experience. Learn from the experience. Para ma-educate tayo sa pagninegosyo. Bali, God bless, Nanay Julie. Thank you. At medyo na si Nanay Julie, magaan na ang pakiramdam mo at nabawas din yung problema mo kay Jamaica. Pero sabi ko po, kahit po ganun ang ginawa ng anak ko, di ko po susukuan kasi anak mo pa rin yun. Unang-una po, panganay po, tsaka minor de edad po. Hindi po ako gaya nung ina na ibang nanay po, baga hindi naman po sa parang kinukompare ko po sa ibang nanay na mas magano na yung anak, makadesisyon ng alam naman natin na mali. Kung saan i-intriga, ibibigay na kasi para iwas sakit ng ulo. Hindi pa ako ganun. Kasi inisip ko, ako din po yung mahirapan kasi alam ko naman di pa kaya ng anak ko. Tapos, minor de edad pa kasi. Opo, tsaka nadating po baga sa time na siyempre adolescent po baga parang bugso-bugso yung desisyon na ay tama ito gagawin ko to parang ganun. Siyempre bilang nanay po tayo kasi na-experience ako. Sige Nanay Julie, Ate Julie pala. Hindi. Kasi di ka pa naman talaga matandaan. Ay, Diyos ko po, matanda na. 50 anyos na. 50 ka na? Hindi po, 38 pa lang po. Pambira. Sa stress, sa mga hindi po, 38 pa lang po. Sige Nanay, at God bless ulit sa'yo. More power sa buhay mo.